Magandang gabi po mga kabalan, kababayan, o mga kakwarantina o di nagkita-kita na naman po tayo. Ano po? Ito, alas 6 na naman ang gabi. As usual, magkakaroon tayo ng balitaan, konting kwentuhan, ano? Dito sa mga pinaka-latest na nangyayari dito po sa ating lugar, dito sa lalawigan ng Pampanga. Marami kasing mga iba't ibang nangyayari, no? Nagkakagulatan tayo, gabing-gabi, matutulog ka na lang. Meron ka pang mauulinig ang mga pangyayari sa paligid, di ba? So nakakaalarma yung ibang mga balita dyan. May nakaka-nervyos na sunog sa Mabalacat. Mamaya mo, merong mga wangwang ng mga sasakyan ng pulis. Okay, ang pag-uusapan natin itong pinaka-latest sa pangyayari kagabi, mga kakwarantina. Ito pong balita o bali-balita na meron daw pong COVID positive patient na nakatakas mula sa JBL. Kagabi po yan, ha? So, nagkabulabugan po ang mga residente po ng St. Jude Subdivision, ano po, sa San Fernando, Pampanga. Ang dami pa naman nating mga kaibigan, mga kakilala na nakatira dyan sa lugar na yan, sa subdivision na yan. Alam niyo, ang St. Jude, isa sa mga naunang subdivision sa Pampanga at maraming mga middle class families na dyan nakatira. At marami tayong mga kakilala na nakatira dyan, ano? At ilan nga sila dun sa mga nabulabog dito sa pangyayaring ito. Biruin nyo naman, ano? Mantakin nyo naman yung balita na yon na isang COVID-19 positive patient nakatakas sa JBL at kagabi daw ay sinundo ng pulis at ng ambulansya sa St. Jude Village. At nakita nga natin na itong bali-balita na ito ay talagang umikot, kumbaga nag-trending, ano? Nag-trending. At nang dahil sa mga Facebook posts na naglitawan. So, minabuti po natin, minarapat po natin na ungkatin, ano, ang punot dulo ng pangyayaring ito. Totoo nga ho ba na merong COVID-19 patient na naka-ospital sa JBL at nakuha pang makatakas sa ospital? Paano po nangyari ito, ano ha? So ito po yung gist nung umiikot na bali-balita na ating inungkat at ngayon ay ating pag-uusapan. Ano po? Una, nais ko pong basahin muna yung mga FB messages na nakuha po natin sa FB page po ng mga taga St. Jude Subdivision sa San Fernando, Pampanga. Ang isa, ang sabi po niya, ni Michael Alan de Ramas Reyes, wow, 5 persons ang involved. So meaning hawa-hawa na. Ang mahirap niyan, baka yung family members gumala na sa buong St. Jude like sa Talipapa or any store inside our village. So damay-damay na ito. Ganon? Yun yung kanyang sentimiento after hearing yung balita na umugong na may isang COVID-19 patient na nakatakas mula sa JBL at naninirahan o nag-i-stay doon sa St. Jude Subdivision. Hindi natin masisisi yung reaction, di ba? We cannot immediately make any, di ba? Hindi natin pwedeng sabihin, ano ba naman itong mga alarmistang tao na to? Ano ba itong mga to, di ba? No, yung kumalat na balita, umugong na balita, COVID-19 patient nakatakas at nagtatago doon sa St. Jude Subdivision o St. Jude Village. Sabi ni Jenny Cagyat Henson, makatula tamo po ala pa man talagang sinabing detalye ring king homeowners nung nano-nano na ing sasabyan dareng aliwa. Panayan tayo po sana nung nanon sabyan da regarding this matter. Pero makanyan pa man, ikatamong taga St. Jude, mi papa ng tabe, mi kakalugod, and let's all take precautionary measures. Let's be responsible and considerate. Protect yourself and your family.
So after all, tama po, nakikiisa po ako dito kay Jenny, sa kanyang sinabi. Kung sanang naging malinaw lamang ang mga information at hindi sana nagkaroon ng ganitong klaseng pangyayari o bali-balita na nakabulabog sa taong bayan. Kasi hindi natin masisi yung mga nabulabog because after all, sabi nga, may pakpak ang balita, no? Si Christina G. Ugalino, ang sabi naman niya, mingat tamungan po. Let's all pray na sana ala ng mayawa kaya katamong taga St. Jude and for the whole country and world as well. Sabi naman ni Mary Dorothy Fuentes Lacson, uy, kaibigan ko to. One of the women I respect most, napaka-talino at napaka-bait, no? Nitong si Mary Dorothy Fuentes Lacson, I call her Tita Dottie. Ang sabi niya, medyo nakakabahala lang kasi, di naman bedridden ang mga kasama niya sa bahay, siguradong lumabas din sila. We are a few houses away, so we would be grateful if the surrounding areas, if not the whole village, will be disinfected ASAP. Yun yung pakiusap. That's the appeal, no, of Tita Dottie. Ito naman si Luis Luzong. We are all hoping for the best. Ali mo para kay katamu, pati keng family na ning patient da. Bilang isang community, bilang saup-saup tamo po. Sunod tamo po. Kung may nakalabas man sa kanila, I hope sana alayang adala itakilwal at alayang kasalamuhang aliwa. The best thing to do right now is stay at home. May lumabas man sa kanila kung tayo po ay nakapirmi naman sa bahay, ay malayo po tayong mahawaan. Yan naman ang take ni Luis Luzong. Okay. Ngayon po, katulad po ng sinabi ko, inalam po natin ang punot dulo ng kwentong ito. Meron hubang katotohanan, ito pong bali-balita na nag-circulate, na nakabulabog sa mga taga-St. Jude, na ang pasyente na ito ay pasyente ng JBL at nakatakas sa JBL. Nakatakas po yung salita, para tuloy preso, no? Siguro natin yung salitang nakatakas, mamaya kailangan linawin natin sa nanggagaling yung word na nakatakas, kasi yung word na nakatakas meron stigma na nakadikit dito. Ito po yung ating mga titimbangin, mamaya. Okay, yun una muna pong paglilinaw. Okay. Kinuha po natin ang side po ni Dr. Montserrat S. Chichioco. She is the Medical Center Chief 2 ng Jose B. Lingad Memorial Hospital. Ito po ang sinabi niya. Tinitiyak ko sa inyo na pinapangalagaan namin ang mga pasyente sa JBL. Tama, sinundo namin kagabi, Martes ng gabi, mula sa pagkaka-home quarantine, matapos makumpirmang positibo sa COVID-19 ang pasyenteng pinag-uusapan. Hindi po tumakas ang pasyente. Okay. Nilinaw din po ni Dr. Montserrat Chichioco na hindi daw po dapat pandirihan at katakutan ang mga pasyente na nagpositibo sa COVID-19. Basta alam daw po natin ang mga tamang impormasyon at ang mga tamang paraan para sa handling nito. Well, kanina I was listening to the DOH Undersecretary Vergere. Binubuo pa lang pala yung community management protocol ng DOH. Hindi pa pala talaga nakasulat kasi yun yung hinahanap ko while doing my research and preparing for this program. I was looking for the community management protocol or manual or guidelines kasi that's important because syempre yung community sa ayaw at sa gusto mo, the community, our families, our household, they're part of the first line of defense. Do you agree with me? Some will not agree with me. Some will say, the first line of defense are the hospitals. Para sa amin, o para sa akin, personally, the last line of defense are the hospitals. The first line of defense are our homes and our communities. The places where we live, where we eat,
where we stay, where we sleep with our families. Okay? So anyway, mamaya po natin puntahan yan. Ang sabi po ni Dr. Montserrat, dapat pangaraw natin silang pagmalasakitan dahil mas higit na kailangan po ng pasyente ang pangunawa, ang compassion. I think we are a very compassionate people. Parang hindi po dito yung issue talaga. Hindi yung kulang tayo ng compassion, hindi yung kulang tayo ng pangunawa o pagtanggap eh. Mas yung problema dito, yung kaisipan at yung nangyaring pagdududa na maaring the family members who actually the patient was COVID positive, itinago yung information sa community. So, we tried to investigate. Is this true? Alam ba ng family na COVID positive ang patient at tinago nila? Parang lumilitaw po dito na ang pasyente ay classified na PUM. Okay? So, PUM, hindi pa lumabas yung resulta na positive, they opted for home quarantine. The reason being, the patient did not want to be left alone in the hospital dahil ang gusto niya, kasama niya yung family members na magbabantay sa kanya sa hospital. Okay? So, they opted for home quarantine. Anyway, to continue, ang sabi po ni Doktora Chichoco, sa pamamagitan daw po ng tamang pagmomonitor at yun pong pag-communicate dun sa community, dun sa barangay at proper community management ng local government unit together with the RHU, Rural Health Unit of the local government unit, barangay as well as DOH, mapagtutulungan na suportahan itong ganitong klaseng pasyente, itong PUM. Okay? In fact, kung PUM nga at alam ng community, alam ng barangay, katungkulan actually ng barangay, na imbes na ma-encourage yung mga family members na lumabas ng bahay, including the PUM, dapat tinitiyak ng community, ng barangay, ng monitor na dinadalhan sila ng suporta. Meaning, kung bigyan sila ng pagkain, ano ba ang kailangan nila, you know, that kind of support system. Yun yung sinasabi ni Doktora Chichoco. I'm sorry, Doktora Montserrat. Okay. Aminado po siya na may problema talaga. Ang kahandaan ng community, yung communication coming from the LGU sa pagbibigay ng tamang information sa public para daw po mapakitunguhan ng tama ang sitwasyon ng mga dinadapuan o apektado ng COVID-19, meaning communities where there is indeed a COVID-positive patient. Ipinaliwanag din po ni Doktora sa atin na hindi rin daw po nila maaring ilabas ang mga personal na impormasyon ng kanilang pasyente dahil daw po sa Data Privacy Act or Privacy Act. Okay? So, ganito po ang summary dun sa nakikita ko, dun sa narinig kong kinuwento ni Doktora Montserrat Chichoco, March 30 po, nang siya po ay mag-test na positive. Okay? So, last night, March 31st, siya po ay kinuha ng ambulansya, kasama po yung kapulisan, para po siya ay dalhin sa JBL for proper or appropriate management. Okay. Ngayon, may balita po, no? So, syempre, tinetrace. Saan ba galing ang pasyente? Hindi naman pala siya talaga taga St. Jude. Hindi daw talaga siya doon nakatira. Okay. Saan siya galing? Bago dumating sa JBL at bago nakarating ng St. Jude ang pasyente. Now, here is the Macabebe side of the story. Okay? Kinonfirm po ng Macabebe Local Government Unit na dating residente ng kanilang barangay, meaning Macabebe, yung pasyente na nag-COVID positive na
dinala sa JBL at kinuha sa JBL at sa St. Jude para ibalik sa JBL for hospitalization and proper treatment. Okay. Ito po babasahin ko po yung mismong account. Okay, may account po ang mismong NDRRMC ng Makabebe. Okay? Nakasulat po ito sa kanilang IATF-MEID Health Advisory. So, babasahin ko po yan. Ito pong nakalagay. So, kailangan po naka-flash po sa TV screen para po makikita po ninyo. Okay? Dahil maliit, baka hindi nyo mabasa, I am going to go over, no? Ito pong health advisory na to. Pagkatapos po ng 16 na araw sa ilalim ng ECQ, lumabas po ang test result ng isang Makabebe PUI na positibo sa COVID-19 virus. Okay? So I stand corrected po. Parang kanina yata nasabi ko PUM. No, PUI po. Person under investigation na positibo sa COVID-19 virus. Code name MC number 2. Ang pangalawang COVID positive patient sa Makabebe. Fast. About MC or patient MC number 2. 79-year-old male, resident of San Jose, Makabebe, Pampanga, with history of travel from Hawaii, USA. History po ng mga activities. Okay? Para po mawala yung inyong mga agam-agam or kayo po'y makapag-ingat if somehow along the way you have encountered this person, our fellow Filipino, fellow Kapampangan. Okay? March 3, the MC2 arrived in RP. He stayed in Apalit, Pampanga. Okay? On March 4, he went to Makabebe, Pampanga. And that is where nagkaroon siya ng symptoms and he was declared PUM, person under monitoring. On March 11, because of the symptoms, the patient was brought for check-up sa Our Lady of Mount Carmel Hospital dahil sa respiratory complaints. The patient at this point in time, dun sa Mount Carmel Hospital, refused confinement. He insisted on home medication. On March 19, he manifested respiratory-related symptoms. Okay? Kung ano man yun, siguro inuubo or hindi makahinga, no? Hindi po ganun kaklaro dito sa health advisory. Basta po respiratory-related symptoms. On March 23, nagpa-check up ang pasyente or MC2 sa PPMC Apalit. Hospital po ito, medical center. But due to COVID-19 symptoms, the PPMC transferred patient to JBL for intubation. Okay? Patient refused treatment and insisted on home against medical advice, HAMA. So this is the waiver you actually sign, di ba? Pag gusto mong umuwi, pero sabi ng doktor, di ka pa pwedeng umuwi. So, nag-sign daw ng HAMA. Makabebe IATF MEID placed checkpoint on alert to this patient and advised not to allow entry back to Makabebe. So the patient was declared missing since he never attempted to go back to Makabebe. March 30, patient's test results came back positive of COVID virus. March 31, MC2 is confirmed staying outside Makabebe. Officials of the town where he is staying have been notified, meaning San Fernando. Ngayon ay nagpa-admit na po ang MC number 2 patient at nasa pangangalaga ng DOH sa Jose Bilingad Hospital. Jose Bilingad Hospital is a COVID-19 designated hospital. It is also a regional hospital. Ito po yung mensahe po ng LGU ng Makabebe. Kabalen, nakakalungkot man itong balita, ang inyong lokal na pamahalaan kasamang IATF, MEID ay pinapayuhan kayo na base sa ating
Pangalawang COVID positive na pasyente na si MC1 at MC2, wala pa pong community transmission sa bayan ng Makabebe. Puro galing sa labas ang transmission. Ang IATF Public Advisory, sundin lamang po natin ang mga tuntunin ng ECQ tulad ng social distancing, pananatili sa bahay, malinis na pangangatawan at kapaligiran, at iwasan munang makihalubilo sa maraming tao. Hayaan nating gawin ang mga kinaukulan ng ipinatutupad na health safety protocol. Sa mabilis na pagkalat ng nakakahawang sakit na COVID-19, ay isipin po natin na ang kapabayaan ng isa ay maaring magpahamak sa marami, lalo na sa mga may edad na vulnerable sa sakit. Nananawagan po kami sa mga nakahalubilo ng mga pasyenteng si MC1 at MC2 na huwag matakot makipag-ugnayan sa mga BHERTS, BHERTS, meaning Barangay Health Emergency Response Team, upang kayo ay mapayuhan at mamonitor. Padaliin po natin ang contact tracing na isinasagawa. In other words, gawin po natin voluntary. Okay? Because it will be hard to do contact tracing kapag po merong pagtatago ng information. After all po, mangyayari dito, mas dadami po yung mahahawa kung sakaling kayo po pala ay merong interaction dito po sa mga pasyente na ito at pagkatapos ipinagwalang bahala ninyo, hindi po kayo na-quarantina at later on magkakaroon po kayo ng sintomas at hindi naman kayo agad na manage properly dahil hindi na validate. Kaya hindi nakita kung talaga kayo ay COVID positive o hindi. So marami na pong mga pwedeng mangyari dun sa pagitan ng period na kayo po ay na-confirm o kaya ay lumitaw na negative ang inyo pong resulta. Okay? So, ang nangyayari po ngayon, kung atin pong titignan, takot na takot po yung community. Okay? So, parang ang lumilitaw, sabi nga ni Dr. Montserrat Chichoco kanina, doon sa kinuwento ko sa inyo, dahil sa kawalan ng malinaw na, alam nyo, yung role Kasi, yung kwento, parang pag binalikan mo yung kwento, talaga nakakabahala, di ba? Yung kwento pa lang kanina nung Makabebe LGU, di ba? Medyo nakakatakot na, di ba? Pero sabi nila, wag po tayong matatakot, di ba? Kanya lang, talagang sa ayaw at sa gusto natin, kung tayo ay nag-iingat sa sarili natin, ayaw nating lumabas at all, di ba? Ino-observe natin ang social distancing. Meron pa nga ang mga kakilala ako, and that includes us in the family, in the household. Pati sa loob ng bahay, nagfe-face mask sa sobra mong, sa sobra mong pag-iingat. Sabi ko nga po, in the past, so to speak, episodes, the correct attitude, and this I heard and read, sa ilang mga sulatin, ituring mo ang sarili mo na ikaw yung may dala ng virus, na ikaw ang may virus. At dahil yun ang attitude mo na kahit wala kang virus, may virus ka, nag-iingat ka. So, ikaw mismo ang kusang lumalayo. Hindi mo kailangan palayuin yung tao, hindi mo sila kailangan na silang i-remind mo, Ikaw mismo, gawin mo. Diba? Gawin mo sa sarili mo ang pag-iingat. But of course, ang attitude naman ng iba, hindi pa naman confirmed na meron akong COVID. Asymptomatic nga ako, wala nga ako nararamdaman. Pero pag nag-self-check, lahat ng mga tanong, ikaw ba'y may interaction sa isang nanggaling sa abroad? Ikaw ba'y galing ng abroad? Ganon. Ikaw ba'y may nakasama na sa isang meeting o party o kung anumang aktibidad ng malapitan na nag-COVID positive? Yung mga yun already, di ba?
makes you eligible and qualified, kumbaga, na ikaw ay posibleng carrier. In other words, posibleng ikaw ay PUM at posibleng ikaw later on ay mag-graduate to PUI. So, ang attitude dapat is ikaw mismo ang lumayo sa kapwa-tao mo nang sa ganon kung sakasakali hindi ka makakahawa. But the point is, bakit nangyari yung bulabugan? Bakit nangyari yun parang lumitaw na pinandidirihan yung pasyente imbes na bigyan ng suporta ng compassion? Because the community, the dwellers, the residents in the subdivision, in the village, were not properly informed because of the lack of community management protocol, guidelines. Ano ang gagawin? Kasi, ang sabi ni Dr. Montserrat, in-endorse yan sa RESU. Okay? Yung RESU, na-endorse yan sa local government unit. Yung local government unit, in-endorse yan sa barangay. But, there is a subdivision within the barangay, such as yung subdivision na pinag-uusapan natin na St. Jude. May sariling governance structure yon. Merong subdivision Homeowners Association. I think yun yung isang nawala. Di ba? Kasi normally, diretso sa barangay from the LGU. But since this is a subdivision with a governance structure, they have a set of officers, di ba? They are very active. I understand homeowners in subdivisions really try to make it a point na sila mismo ang gagawa ng paraan. Meron silang subdivision rules. In one of the subdivisions in San Fernando, I heard, nag-lockdown sila, so hindi pwedeng pumasok ka sa subdivision ng walang clearance, lalo na kung ikaw ay hindi residente. So parang for a time, residente lang talaga yung inaalaw. And I think that guideline, that policy, is meant to protect the residents of that subdivision. So dapat po sana nangyari ito. So looking back, ano ba dapat ang ginawa? But I am really sad to find out, na wala palang nabubuo pang community management guidelines o protocol. I heard kanina, because I was looking for one, hindi ako nakakita. Good naman, kaninang virtual presser ni Yusek Vergere, kaninang 4 p.m. sa PTV4, sinabi niya doon, because it was also asked by one of the media people who was in the virtual press con, kung bakit ganun ang nangyayari sa mga communities, why nabubulabog, na alarma, akala may kung ano, hindi nila alam ang gagawin, natatakot ng walang basis, and so on and so forth. Ngayon pala, wala pang community management guidelines o protocol, at dapat itong mga subdivision homeowners association na ito, yung LGU, yung barangay, at papaano, pati po yung handling, yung pag-aalisin na, kunyari, nag-positive na sa bahay in a subdivision or barangay, kahit walang subdivision, how do you actually manage or supervise the transfer of the COVID-19 patient from the house to the hospital? So, these are the things na parang naging gray area sa nangyaring ito. That's why merong alarmang nangyari. Nagkaroon ng cause for alarm. Okay? Sabi nga po, dapat malinaw kung papaano yung referral system. Ang sabi po ni Dr. Montserrat Chichoco, aminado rin naman ang RESU, DOH, na hindi maayos ang referral system mula barangay at LGU, at hindi prepared at hindi nagagawa ng tama yung trabaho para sa proper monitoring ng PUIs and PUMs. Kanya, I think this is where Resolution number 17 of the IATF is based on. Hindi ba ngayon nagkukumahog ang buong national government
at ang kinakascade nila ito sa mga LGUs, ang tagubilin dapat Manila down to the LGUs, kailangan magtalaga na ng quarantine areas, meaning buildings talaga for quarantine para hindi yung nakakalat yung mga PUIs, PUMs sa mga bahay, sa mga barangay, pagkatapos hindi properly trained yung mga nagmo-monitor. So yung community transmission medyo delikado. Better yung matest, pag na-test, i-isolate, pag na-confirm na COVID-19 patient sa ospital, aalagaan, gagamutin. So hindi nakahalo sa karamihan na wala pang virus. Ganito daw po dapat yung proper handling. Kailangan din ay maipatupad talaga ng mahusay yung tinatawag na kwarantina. Huwag itong idedma, huwag gawing katawanan o huwag itong gawing parang wala lang, no? Yun nga, huwag idedma, no? Kasi yun nga, sa bagay, 'di ba? Pag maalala natin itong isang COVID positive na senador, 'di ba, na nagpunta pa ng ospital, nagpunta pa ng supermarket, yung mga ganon. Syempre, ano pang masasabi natin, hindi ba? Minsan nakakalungkot, nakakayamot, nakakagalit. Pero katulad ng na nangyari na, ito'y hindi isang magandang halimbawa, hindi kailangan pinapamarisan, hindi ito magandang modelo. Na mismong ang mga public officials natin napakatataas ng pwesto nasa alta sosyedad, kumbaga, pero hindi alam kung ano ang tamang handling o paraan para ma-manage ng husto ang hindi pagkalat ng virus, yung hawahan na tinatawag. Okay, which brings me to the last point kasi I'm almost done. Pasensya na po. Okay, yung flattening the curve. Ito, we are being reminded. We always hear the term flattening the curve. To keep the infection growth rate down, kailangan po talaga mapangalagaan po natin yung ating mga hospital frontliners. Manatili po tayo sa bahay. Habang nasa mga bahay po tayo, kailangan kumain tayo ng sapat para lumakas ang ating pangangatawan, ang ating resistensya. Kasi po pag bumagsak ang resistensya, doon po nagkakaroon ng host ang virus. In fact, this is the biggest problem now that we cannot, na hindi ko po matatalakay, hindi po natin matatalakay sa episode na ito. Ito po, this is really staring us in the face. Wala na tayong kawala dito. Poverty. Kapag walang makain ang taong bayan, anong mangyayari pag walang makain? This is what I see in Facebook. This is what I see everywhere. This is what I hear. This is what I read. Unti-unti nang nauubos ang anumang pagkain na meron ang ating mga kababayang mahihirap, yung nasa tinatawag na laylayan, the marginalized sectors of our society. So ito, hindi pa po bumababa yung mga 275 bilyones na kailangan makarating sa kanila upang lumakas ang kanilang resistensya at upang hindi natin naririnig yung salitang paano kaming mananatili sa bahay. Hindi kami mamamatay sa COVID virus. Mamamatay kami sa gutom. This is the sad reality na kaharap po natin ngayon. At bagamat talagang nakakalungkot na at nakakabahala ang ating sitwasyon, hindi naman po pwede ako magpanggap na walang ganyang realidad. Kasi hindi ako magiging totoo sa aking sarili at hindi ako magiging totoo sa tunay na nangyayari. Kanya po, ang masasabi ko po ngayon, tuloy-tuloy po tayong magtalakayan,
Tuloy-tuloy po nating tuklasin ang katotohanan. Tuloy-tuloy po nating tuklasin ang mga tamang pamamaraan nang tayo po ay maarmasan ng karunungan, maarmasan ng tamang mga hakbang nang sa ganon tayo ay tunay na mag-survive at magtagumpay sa laban na ito, laban sa COVID-19 virus. Hanggang sa muli, mga kakwarantina, ito po si Sonia P. Soto, nagpapaalam at nagpapasalamat po sa inyong lahat.